Attorney, ask ko po paano naman yung maling gender sa birth certificate? Pwede itong idaan sa administrative process under RA 9048 as amended by RA 10172 na nag-aalaw ng correction in the quote sex of a person where it is patently clear that there was a clerical or typographical error or mistake in the entry. Close quote. Pwede kayo mag-file ng petition sa local civil registry office kung saan nakarehistro ang birth certificate para i-request ang correction. Ito ang general requirements. 1, 2, 3, 4, 5. Sa correction ng gender, dapat may patunay na angkop nga ang correction, gaya ng baptismal certificate, earliest school records, at medical records. Pinaka-importante sa ganitong sitwasyon, required na mag-submit ng certification mula sa accredited government physician na nagsasabing hindi pa dumadaan sa medical procedure para ipaiba ang gender. Ibig sabihin, typo lang talaga ang naisulat nung ipinanganak. Ito ay dahil sa kasalukuyan, wala pa tayong batas na nag-aalaw na ipaiba ang gender sa birth certificate base sa gender reassignments. It's been 12 days, I think I'm